Hi again guys, welcome to my munting channel. Nagagawa lang ako ng mga kabulustugan na video. Yan, ano ko lang, kaliligo ko lang. Supply mo na. Supply mo na. Yan kasi yung epekto na ito ng quarantine guys. Naisip ko, wala ko pang hindi lumalabas kaya ito, ang haba-haba. Nahihira kasi ng COVID ayaw pa umalis. Yan. Tapos ahin na natin ito guys. Kasi guys, nagawa ko ng video na ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin itong mga blackheads tsaka whiteheads. Kasi dumating na yung order ko from Shopee. Ito yun. Parang Ritual Skincare Expert, strong absorption, bidirectional suction cup, restoring a new look, restore without trace. Para siyang guys, parang vacuum dito sa sa mga blackheads at saka whiteheads. Acne, blackhead, horny. Ay, horny. Ayan guys, meron siyang apat na susubukan natin siya kung effective siya. Ayan. So, ngayon ready na ako guys. Bago tayo mag-start, maglalagay muna ako ng toner. Ito guys, yung toner na ito. Para hindi siya para iwas pimples tayo. Ayan. Sana effective ito guys, katanggal natin mga blackheads tsaka whiteheads ko. Ayan. Dami-dami na. Para siyang mga COVID cases guys, na madami siya. Sana umalis kasi ng COVID para makapunta na ako ulit sa city. Kasi malayo city dito. Mga 30 minutes pag walang traffic. Pero pag traffic, mga 1 hour higit. Ayan. Ayun. Tagalin natin guys. Tagalin ko muna. Sa box. Ayan. Ito guys. Ito yung laman. Ano lang guys. Ano ko lang yung cup, yung suction cup na ano yan, yung kasama. Papalitan ko lang kasi para maliit kasi yung suction cup. Laki ang ilong ko guys. Para hindi mas masak ng suction cup yung yan. Yan. Tapos i-on na natin. Nagbabibrate siya guys. Yan, malap mo. Pag pinipindot mo siya ng pangalawa, mas bumibilis yung suction niya. Yung vibrator. Pangatlo, tapos pang-apat. Tapos pang-lima. Parang hanggang 5 lang yata guys. Yung 5, yun na yung parang higupin na talaga yung mahigop talaga na ano. Higupin na talaga yung mahigop talaga na ano. Pero ayoko gamit ng 5. Gusto ko yung start ng 5 sa 1. Sa number 1. Alright. Parang number 5 na ito siya. Ako matanggal yung try natin yung number 3. Ready na. Ayan. Ayan. Tanggal yung mukha ko ah. Yan guys, nakikita nyo guys, meron siyang mga blackheads at whiteheads na nakuha. Try natin ulit. Ayan. Dito ulit. Alay! Para masakit na yun guys. Hindi mo mula na dito. Kasi yung ano guys, yung mga whiteheads ko, yung karamihan nasa ilong. Ayan. Mga natin dito.
Hinihigop yung buong mukha. Alay, yun. Parang may nahigop talaga siya guys. Parang mga white. Ayoko na. Medyo marami siyang nakuha guys. Ayoko na pakita sa inyo kasi baka hindi kayo makakain. Matapos ko siyang gamitin, medyo pula-pula siya. Ayan. Hindi naman wala talaga siya guys. Nakakatakot. Tapos nalito ko guys. Yung sa forehead kasi para baka nakakatakot siya guys. Medyo hindi ko siya ganito pala yung yung gamit ng beautiful skincare. Ganito pag beautiful. Nakaramdam ka ng sakit. So guys, itong itong beautiful skincare expert na acne pore cleaner, nakuha ko sa Shopee. Nabili ko siya sa Shopee for only mga 400 pesos. Tapos plus meron siyang 99 pesos na shipping fee. Kaya umabot siya ng mga 500 pesos. Kaya medyo okay naman siya guys. May nasanggal talaga siya ng mga white. Kaya lang, medyo hindi ko matiis yun kasi siguro sa mga yung mga sanay na sa mga derma siguro medyo nila natitiis nila yung parang tinitigil yung mga pores. Pero ngayon parang hindi ko matanggal yun agad kasi baka hindi na yung lakit sa matanggal sa mukha ko sa tingin yung ilang pores. So tapos lagyan na natin ulit ng toner kasi baka magkatipon tayo. Yun lang guys, tapos na natin i-review itong acne pore cleaner. Sa mga gustong bumili nito, punta na kayo ng Shopee. Hanapin nyo lang yung acne pore cleaner na ito yun. Acne pore cleaner. Tapos gusto nyo mag-order, purchase na kayo sa Shopee. Tsaka yun, 400 pesos guys. Cleaner. So mga gustong magtanggal ng mga blackheads, whiteheads, model na kayo. Now na. So, maraming salamat sa mga nanonood sa vlog ko. Mga kabalastugang vlog lang ito guys. Kasi resulta to ng ECQ. Kasi wala ko nila. Okay, wala kain, tulog ulit. Kaya ngayon, medyo gumawa ko ng munting video para meron naman akong may limang guys, thank you so much and don't forget to subscribe to my channel and like kung gusto nyo mag-like, kung ayaw nyo kila. So maraming salamat guys, hanggang sa muli. Please stay at home, iwas muna tayo sa labas kasi para matapos na itong ECQ na nagaganap itong COVID-19 na dahil sa atin. So shout out lang ako sa mga friends ko, sila Maricor, si Tony Rose, si Yuyin, si Daryl, Bonnie, si EI, yung mga dancers ko sa Apas, saka yung dancers ko sa Barangay Maya sa Dandantahian, sa Haladaya. Sana magkita-kita tayo ulit. Miss ko na kayo lahat. Gusto kayo makita ulit. Sana matapos na lahat ng mga itong epidemya na nangyayari sa atin. Saka bumalik na sa normal itong mga buhay-buhay natin. Yun lang. Salamat. God bless you. Thank you. Bye.